Yun guys, good morning. Kagigising ko lang kasi kagabi napuyat ako kasi nag-practice kami for the preparation of Fiesta. So yan, gigising na tayo, tara na. Sabi mo, Ayan, babies! Ayan o! 5 na. Siyempre hindi nawawala ang handahan. Di ba? Yan yung mga nag-aasikaso ng ating handahan. Hi ka, Kasi vlog. bibilo. Hi. Ginatay mo na si Chiki. Ang handahan mo, dami ha. Manok What is das, mother? That is igado. Yan, may igado tayo guys. Nakikialam lang ako, pero si mother ang nagluluto. Ayan. Tapos ito yung spaghetti. Yan, pinapakulo na sa tubig na makulo naman. Di ba? Mas mainit sa pagmamahal niya sa iyo. Charot. Yan, di ba? Wala pang ligo at andito kami sa harap ng tindahan, sa harap ng bahay. Preparation na kay Santo Niño. Ayan guys, so happy Fiesta, Barangay Niñoy! Viva Santo Niño! Ayan. So today is January 14, 2023. After how many years para hindi maganap ang kapiestan dahil sa pandemic. So ngayon, sinicelebrate namin ang aming pesta dito sa Barangay Niñoy Aguilar, Pangasinan. Hello! Sila. Diba guys, nakakamiss ang festa dito sa amin. Viva Santo Niño! Hi guys! Ayan, so, ayan, nagnonobena po sila habang naglalakad. Tapos, meron pong may nakabike, charot. Ayan, so, drum and lyre. Yan yung mga vlog. Uy, nakakamiss din kasi dati nagpa-vlog ako. Grabe noon. Asa na exhibition nyo? Gusto ko mapanood exhibition nila. Pero mamaya tayo manunod tayo doon sa yan. Diba? Yan. Nakakamiss mag DLC drum and lyre, diba? Kayo ba nag-drum and lyre din ba kayo? Ayan. Galingan nyo. Hindi ko alam kung anong school to. Saratan ata. Saratan ata to. Taray. Haba ng pila nyo Dati kami 3 sa isang dito. Ay, nag-exhibition pa talaga itong mga to. Taray, nakakamiss. Uy, nakakamiss yung ganun Iba din. Nakakamiss mag-drum and may pa rin silang social media. Yan. Kita nyo naman sila. Sarap. Banda dito. Tapos ayan na yung mga official natin dito sa ating barangay. Diba? Shout out sa ating minamahal na kapitan. Basta yung parang baby shirt. Hindi na ako nakapag kasama sila na lang dahil nagtuluto tayo ng handa. May ulit second batch ng salang. Yan ay minodo naman, tsaka ito ito yung luto, minodong manok, minodong baboy. ayun. Laki ng tagyawat ko. Iyak ng mata ko dito sa usok ng niluluto namin. Pagod na ako umiyak.
Oh, diba? Later. Siyempre, hindi mawawala ang banda dito, banda doon at banda dito, o, diba? Ang saya-saya. You wanna be cheated me, and so how am I ever? You know, cha cha cha. I'm pulling out the shoulder. Dahil sa cha cha, siya'y asawa ko na. Kaya sabi na gawin na cha cha cha. Honorable Irina B. Salvador, Honorable Joker L. Cablan, Honorable Mateo C. Suga, Honorable Narcisa P. Ray, Honorable Secretary Ma'am Anami E. Banag, to our distinguished guest of honor and speaker, Honorable Philip Theodore Cruz, Board Member, 2nd District of Pangasinan, to our ever-supportive municipal councilors, head further 2023, united in one vision, act diversely for more solutions and completion. I am Maria Meropi Bautista, your SK Chairperson. And my name is Francis Padlan, and we are your Masters of Ceremonies for tonight's event. Masantos yan labi and kumusta, mga kabarangay? It's been a while. Ilang taon, Chairman? 3 years. 3 years. We are all gathered here one more time to celebrate ang ating kapistahan sa ating Santo Niño. It's very good blessing. Maraming salamat you are still here at hindi nyo kami iniiwan. To start the program proper, we will start with the doxology. So may I mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Makulit-kulit ang mga bait na SK Chairperson tayo, the same time, MC. Hello, Barangay Niñoy! Mojatila! On! Nauna, labay ko, ito nagalang, sa mga guest, sa honorary speaker tayo sa Yan Labi. May gwapo, yung board member tayo dyan sa 2nd District, Honorable Philip Theodore Cruz, Vincent, ang saray kakaiba, Council, ang saray kagawa ni Reina, Salvador. Siyempre, hindi mawawala ang kinalakihan natin na folk dance.
request si 1,500. Honorable Mateo C. Suga, 1,500. Honorable Narciso Ray, 1,500. Honorable Wilfredo P. De Guzman Jr., 1,500. First prize, isigaw ninyo yung purok po ninyo. May kanya-kanyang bet. At tanong, nandito pa kaya sila? Sige nga. Alright, umpisahan natin yan sa ating first category A, yung ating 15 to 30 years old. And wait lang po. Added cash donors. First, we have category A. Ito po yung mga 15 to 30 years old. So pumunta na po sa harap. We have Purok Riverside and Purok Dapitilo. So yan. Palakpakan po natin sila. Meron kayo tig 500. Meron po kayong tig 500. To be awarded by Barangay. Bye-bye to! Bye-bye to! Ayan, nasa na ang bye-bye to? You are our third placer. Sino? Bye-bye! Ang hindi na lang nababanggit ay bye-bye Juan at Sampaguita. Bye-bye!
champion na. So this year, 2023 Annual Fiesta, ang ating pong nawagi ay Puro Sampaguita! And that means bye-bye one, you are our second runner-up. Congratulations! Okay, with an average score of 89.67. Okay, last prize, first prize and second prize donated. Nagapurang bye-bye. Silver prize, Sinjo Capitino. Purong Balaybayan. Ako na, yun yung dasal kayo na kagagawa nila, oh. Dalawa. Champion with an average score of 94.33. Konti-konti ang laman. Our first runner-up, ang ating champion. Sino na lang naiiwan? Sentro ang Sampaguita na lang. Back to back kaya o may nanalo? Iba. Our champion for tonight's event is Sitio Sampaguita! Alright, that means ang ating pong second placer ay ang Sitio Sintro. And that's 93 to 33.